So guys, ang i-share ko sa inyo ngayon yung ano yung mga ituturo nila sa inyo na siya na rin yung tinuro nila sa amin sa loob ng 10 days. Sa 10 days guys, meron kayong alternate na klase. So sa first day tuturuan kayo ng mga signs, mga bawal, mga traffic signs, mga road markings. Saka bibigyan kayo ng papel. Wala dito. So nandun sa bag ko. Nandun lahat ng mga traffic signs, road markings, tsaka ano yung mga pangalan niya. Tsaka nandun na rin yung mga point system. Nandun na rin yung mga sample questions. Now, on the first day, yun ang ituturo nila sa inyo. 3 hours diyan guys. Minsan mas matatapos siya ng alas 10. So papasok kayo ng alas 7, matatapos ng alas 10. Dapat guys, hindi kayo malilate. Kasi pag na-late kayo, siguro sa una pagbibigyan kayo, pero yung pangalawa, napaka-stricto nila. Pag ma-late kayo, hindi na kayo makakapasok doon sa gate. Now sa second day naman guys, sa second day, tuturuan nila kayo ng pagdadrive talaga, no? Basic. Sa 10 days, hindi na nila ituturo kung paano mag-forward, paano mag-reverse, paano mag-left, paano mag-right. Kasi 10 days na yan, 30 days, yun ituturo talaga sa inyo basic. Kung paano magpaandar ng sasakyan, kung paano mag-forward, mag-reverse. Yan, kung ganyan ang level ninyo, doon kayo sa 30 days. Pero pag medyo may alam na kayo, doon na kayo sa 10 days. At saka kung wala na kayong masyadong time. Now sa driving class, wag kayong masyadong kabahan. Kasi hindi naman lahat ng mga kasama ninyo ay may alam talaga. Kasi nung una kinabahan din ako eh. Kaya nung nagta-driving na kami, nagkakamali pa rin naman sila guys. So yun, huwag kayong masyadong kabahan kasi lahat naman kayo estudyante. So kung marunong man siya, okay lang. Ganon din naman ang punta nyo eh, makakuha din kayo ng lisensya. So huwag nyo masyadong i-impress yung mga teacher ninyo kasi pag alam na nila na alam mo, hindi ka na nila tuturuan ng mga basic. So ngayon, ang sinabi ko, wala akong masyadong alam sa pagdadrive. Ganon. So tuturuan ka nila. So, doon naman sa practical driving, ang ituturo nila sa inyo sa second day, it's either roundabout o yung tinatawag nila number 8 tsaka yung X. Sa third day, gano'n na naman, theory, mga in case of emergency, ano ang gagawin ninyo pag in case of emergency. Sa fourth day, gano'n na naman, practical driving. So ituturo nila sa inyo is either parallel parking ba or yung tinatawag nila na X. So depende na sa inyo na guys, kung depende na sa teacher ninyo kung ano ang ituturo nila sa inyo. Kasi sa dami ng estudyante kasi hindi nila ma-accommodate lahat in one time. Yung last tips ko sa inyo guys, last tip. Now kung gaya ko, ang height ko lang kasi is 5'1". Nung umupo ako doon sa upuan ng nung sasakyan, medyo mababa na siya. So may nakapag-advise sa akin na magdala daw ako ng unan. Okay, hindi ito gaya ng ginala ng kaibigan ko, kasama ko. So ito, magdala kayo nito. So mamaya hihiramin ko to sa kanya. Hindi daw bawal to guys na magdala kayo ng ganito. Okay, para medyo umangat naman. Yung upuan natin, na-adjust naman siya. Kaya lang sa tagal nung paggamit ng sasakyan na yun, hindi ko na talaga makita guys. Nung nag-number 8 ako, yung gulong sumampa dun sa roundabout, kaya bagsak na naman. So pangalawang test, gano'n naman bumagsak. So ang ginawa ko, nagdala ako ng ganitong pelo. Kaya nung umupo ako, kita ko lahat yung yung harap, tapos kasi alam nyo naman medyo hindi tayo ganun katangkad, kaya gumamit ako nito. So hindi bawal guys, kahit daw sa final test allowed daw to. Okay, thank you very much my friend for this pillow. I will use this later. What are you going to use? Yeah. Ito, malapit na kami sa school. Ito yung school namin.
Okay guys, nandito na ako ngayon sa Dala. Kaya lang bawal kasi mag-video dun sa loob, kaya dito lang ako sa labas. Ito pala yung mga kaibigan ko na nakilala ko dito sa Dala Drive. Pati si Alex, si Coco at saka si Jeffrey. Okay. Katukayo ko guys ha. So mag-aantay kami ngayon ng kasi alas 7 pa yung klase namin. This is our last day. Kaya sana pumasa kami sa last tsaka final test. Yung sinare ko sa inyo kanina ng mga tips, sundan nyo yun kasi yun ang experience namin dito sa loob. Okay, so guys, hanggang dito na lang at see you sa next time. Bye!